Good evening. Evening ako. Kataro pa yung ako na makapaakar mga makapaalis mga dagita laladot yung makaslala di maawatan nya agas ti laladot. Tubay to kano mo ni apo kagawa kas naglaladot na nakukukan abisukol. Won may sana anja kamo no aga sakit mo ti laladot. Nganya ti agas naman nya. Ado ti klase ti sakit. Ado ti dati na duma-duma a klase ti sakit. Ti maysa kadagiti kakaruan a sakit nga hamo mai-explain no kas ano. Dahil taman sakit ti ngipon. Agraman unit kuryot kagurang nga dati talaga nga pakaro nga dati hamo ma ibagkat na talaga ado ti pain reliever. Kadi ubin tayo ngay. Ako, nagsakit ang ipon mo. Ako tila, namadali di ka, naklang ko ti injik, dati katatakikal din na mabutit nga. Kanya tinagano, dati nagasang. Ay, hanyo, hanggang dumandanan di ayan nyo, ijay laong barbar yung mga taday dyan. Nakaharap ko ti red. Nga nagan na di dyan. Nakabuti ti red. Nalukatan ko man, nalpuok ka, isut-isil-sil ni. Da kami kumangagas kami na sa pamilya. Ni ading ko nagsakit kang ipon mo ka nya na gana yung agas Dapat yan po na liquid. Nagbubukol na kasla Bukol papaya. Angas ta bebaan niya mga sa bukol papaya din so ano kasi na nagasang na nakakarugat urag sakit ti tiyan mo iso ti tumaron ilaklako daw idi umedi paspasyan nya na gana din yan basta Payamon. taga deja na kami mangagas kami ni ading ko nagsakit higi pa mo dali tinaramid mga sabot na pagpasok na kuna nakan obrol na igas ita ag ko iya ano ngam adda bukol nga apan na iyamo nakalala na dayay mula na adu ti mapanagpapangas kanya nagkunak mo isa pa iji Bisaya ka nabuyak ka iji lapayag ti apan napasokan kas ano nga rumor di asok iji ang konektang dayay ngipon kung kuna dayay ang kalmi idi manandok da makagati ulag kada aso manando di mo na nagadalan naman ada nakagat ada bisita di ayang may nakagat ti ulag balasang nagsitse na pan nagpatandok ta nakagat nakaalaan tigita ang itoy kung ano ko agtandok na ito sino pwede maling agtandok na ito tinakaalaan na tigit di mo ano in-exaggerate naman ng itoy kung ano naman nakaalaan na ano gita agtandok tayo tayo lalakapay mo na nagbanto ko matandukan. Ado na kita'y, uwan, diyan nga tarigat ti biyat di ayan mi. Diyan nga barbari, di mo kanya tayo ini ka mga katapang na. Adar itsyo. Ado ti nurses, hindi ka man manunok namin. Midwife ka, isopay ti doktoran, haan na dyan, papaanak, isopay ti doktoran, isopay, amin-amin ang kukuanan. Di ayan mi ka nagano ti remedyo mi ti agas. Diyan aglatag ka, ako nagganas na tayo. Ada dari para sultok tilat jeng lama itu rod muda jang nguyam nyeng list ang nguyam air supply di mana ada agluumang ka palsutan dari di ayo dapel apan pa-injekan ti antay kita no isu si kamu ti naglabos na jeng mata anak nyam dapat jadi ada remedyo na ti kabilugan ngajak malipatan amuyo ti ang salsalamagi ko na na. Natay nagdana donor ito mo ka dito kili-kili mo na dito silang mo. Nyak kunik na di panaid na italim di tanan mo ko umimbang mo. Italian ti panaid diyan ti ramay mo ko diya po pay amuyo mo dayay. Therefore general knowledge diya nangada kami kada bagbagtit na datay amin. Kanya ti connection ko madi siyempre ada ti tamo ta sa akan di mo ada donor mo nasiitan ka uno na to na narod at sa akan mo na dati gadil mo nga medyo siyempre ti tamo day jay apay kontra ti tamo ta panait na ibarid mo diyan ti tangan mo iso mo na da barid mo di tangan na sakbay nga pang pamidikyo ikanyo amin ti dagita ramayot ti panait ang nagmuhaan na maingrom sakit agas dari tapik tayo. Sino nga mintihan nga nakapanas ang nagsakit?
Amin tayo ang pagdasan tayo kag sakit niya. Amin tayo, physical. Anya na gato. Ulo aging gana ti saka. Sigurado man napadasan tayo amin. Physical di physical sickness. Kataptan di kalaban mo ki internal. Da kanser. Awang mo ti kanser mangmangod di ubinga. Ampay mo magamin pagbuyaan min ti TV di maammo. Awang mo dagita high cholesterol. Awang mo ti sugar idi. Awang mo dagita yung dagita sakit yung dagita gallbladder, matay kang tulapan. Kasi mo nung tapta na gado at sakit, physical sickness. Physical. Ngam dito yung ebanghelyo tayo. Physical paralyzed. Nabayag na paralyzed na tao. Diyan mo, nagdakdakil na. Kanya di ko na nila po Jesus. Haan nga di physical, di mo nang inagasan na. Di spiritual. Anya dagiti sakit tayo, physical. Dagiti amin niya bagbagati tayo, physical sickness na dyan niya. At damot emosyonal. Apektaran na maglaan, yung madep-depress ka, no adda haan mo nga pakawa, no adda haan mo nga ma-acceptan, ma-depress ka, sumurot ang sakit mo lang ni mga kwanto mo di bagi mo siyempre di ka mo makaturo. Di ka mo makapangpangan or baliktad, kaan ka mo ang kaan. Ti-depress nga taohan nga na dyan nga makapangpangan na adda ma-depress nga kaan nagtitid doon mag-inom. Hindi ka mo. Kasi no, sumurod di emotional, di relationship ko madya kasawa, madi. Kasi lagi may sa kapati. Di lang na di kayo ng mga obispo. Ada sakit ko. Apaya, nagapon na ada ka di disobedience. So na kahit nga sa uwan ka, hanggang di ang tungtong kalkin obispo, emotional. Mabalim pa yung emotional na dyan. Or, mapanting spiritual. Nagsakit tayo tin spiritual. Sumurot ng ilagi bagi emotional, spiritual. Sumurot ti agsaper dahil ti bagi tayo. Dahil ti bagi tayo ti aglakam. Tanong mo din na spiritual na panagbiag mo ka among nga adamadi. Ipapilit mo, among nga ikumpisar, among nga awaten, among nga adda kakakong konsensyaan, kaham mo ikong kumpisan. Siyempre, mapektaran ka. Di pa nagturo mo, di cycle tibiyat mo, di peace of mind mo, uray mo maturog ka kumadi. Uray mo kunang nga kaya mo ti aginana, ngamhaang ka makainina na. Dahil mo lang spiritual. Iso ti spiritual, epektaran da amin ti physical. Agsaper da ito dati bagi tayo. Kinagsaya at ito ibanghelyo tayo ni Apo Isus ngitin mo na nga imbaga. Napakawanan ti basol mo. Dito yung araw ti klasik na saan ka ulit kong ibagbaga. Ape di malanaan na nang runa na makakumpisar, may baga na di basol na, mapakawan di basol na ko, bumangon, agbiat normal. Isong ustuan ni Apo Isus, ti mo nang inagasan na espiritual. Napakawanan ti basol mo. Nagdadayamudong dagitay kritik na. Dagitay ako mamayat kanya na. Asano tayo tila mamakawan kanya da ni Apo Diyos kunana. Napakawanan ti basol mo. Anya na lang na kang ibaga bagkatan napakawan ta basol mo. Nabagkatan ta igdan ta inkan. Binagkat na ito nga rodidda na. Napanan. Kahit na nga sa uwan imuna nga nagasan na dyan na espiritual na kanagbiag. Nang runa kanya da, hindi pa nagunda, ti paralyze kuma, dahil kuma no adda, di paralitiko kuma, no dahil ada diferensyal, kanya da, bunga da giti basbason ti kapuunang, ninunong niya, babalin na di kuma disability, uno anyaman na daking kakas na sikat ipaglaang ijibason da, kanya da dahil. Although na tayo, amot na necessary atas kaya. Nga mabalin na DJ na espiritu na panagbiag tayo, numadi, apektaran na DJ physical. Isugarod nga nakapagpatag, nagpintas dito na ni Apo Isus, napakawanan ti basol mo. Handa nga imbaga na mismo na maagasang ka. Dagiti tulang kada, dagiti umay.
Kanagpintas pa yung kitaon pa yan. Yati kunanan no maagasan da kaingkan. Uri di babae nga naluganan din mo ingkan haang ka nga ag baso lang. Kada di matla ang tipapanan nakakabsat. Wunda tayo. Ado da kitay saksakit tayo. Physical man. Na spiritual man. Dajay emotional man. Ngam nakit kitaon tayo. Ramot na amin. No uray no adari-ari naon. High blood mo, anyaman nga saksakit mo, no healthy di dyan na spiritual nga panagbiag na. Panagbiag, na sumurot. Nga dyan A6 kung ani masano in Quran niya. Basta, healthy mind, healthy spirit, healthy body. Healthy spirit equals sumurot healthy body, healthy mind, healthy body kung ano na dyan. Iso-iso di paggapwanan na. Iso nga na tayo, kasang di pang nakaagas, kasang mga maagasan tayo, tin espiritual na panagbiag tayo, umuna ato, idatong tayo, baga tayo, akin ako Jesus. Nagkakasapuran ni kumpisar mo, ikumpisar mo. No, da manggulgulo kanyang mahumaawatan ako, idatong mo kini ako Jesus. Ibagam nga, ada problema ti pamilya, relationship ni, adahan ko mapakawan, kasano kapakawanan, adamang tangtangsit kanya, kasano nga labana, kulamon, ada mangirurumang kanya. Dagyan na niya, dagay masapol nga ada kanya tayo. Masapol nga idatong tayo kay kuana. Tanong maagasan din espiritu nga panagbiag sumurot. Uray pa dari rin na no healthy gay na espiritu nga panagbiag mo. Agasan na nagdilag ni ako Jesus kasong nga dyan ka gagumagawa ka uri danto pwede dyan dua tayo nagbilag ako na natabagkaton tayo kami kabumangan ka naglaka kung among ibagana kanya kayo nalakakabsat at agundamay itag tayo kanya ako Jesus anya dagiti pakarikotahan anya dagiti problema anya dagiti mang pagpadagsan kanya kayo anya dagiti mang parparigat kada tayo mas ako na isurrender tayo kay Kuana. Mas lahat di paralytic ko mata, binagpagkat na. Because of their faith, nangrugiti pang nakaagas, nagipamati mo kakabaanan na ako Jesus, mangrugiti pang nakaagas. Ikararagan tayo matigi mo, pamilya, dagiti pamilya ang masulsulisog, maababa, marariribo, dagiti pamilya nga mapuppukaw, dagiti pamilya nga gornos gaputi sa nikwa, dagiti pamilya nga haan na makapagurnos kaputa aduti may pakariribukan na ikararagan tayo ni ako Isus kabalan ng agasan